what's up mga beswap? It's me again, Motosen. So kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na at i-click mo yung notification bell para updated ka palagi sa videos na gagawin ko. So for today's vlog mga beswap, tuturuan ko kayo na step by step kung paano pakinisin ng mga kinakalawang nyong elbow ng ating mga pipe elbow. Yan. So yun, umpisa na natin ng 3, 2, 1, let's do this. So ayan mga beswap, makikita nyo naman yung ating tambucho. Ayan, sobrang domino niya. Edge Racing yan. Shout out Edge Racing made in Philippines. Ayan. So papakintapin muna natin siya. Ayan. So una mga beswap is gagamit tayo ng metal polish na A1. Ayan, which is 110 lang siya o 85 pesos. Yan. Yan siya, A1. Ayan gagamitin natin mga beswap. So shake muna natin. Then kuha tayo ng basahan. Ayan, basahan. Kuha tayo. Ayan, papampahid natin dito sa ating elbow. Lagyan lang tayo ng konting yan. Konting yan. Lagyan tayo konting amount. Papayad lang natin. Make sure nga pala na malamig na yung ating elbow. Kasi posible nga mapaso mga beswap. So after nyan mga beswap is gagamit tayo ng liha na 1,000. Ayan, liha 1,000. Yan. So lilihahin natin siya mga beswap. Lagyan natin ng konting metal polish. Natin konting metal polish mga beswap. Bababaran muna natin yung metal polish ng 24 hours para pag nilihan natin siya is mas madali siya pagtagay yung mga kalawang. So yun, balikan ko kayo pagkatapos ng 24 hours mga beswap. The next day. So ito na siya mga beswap. Ayan. Yan. Kita niya may mga puti-puti. Yan. Actually, nagpas 24 hours na yung kagabi pa yung naka 24 hours. Ayan. So ngayon, gagawin natin is lilihahin natin siya ng lihan ulit natin siya ng 1,000.
Iyahin muna natin siya. So, tara. A few moments later. So, kumuha ulit tayo mga beeswap na is pambasahan na malinis na siya magpupunas natin dito. Kasi yung unang basahan natin is madumi na. Puro metal polish. Ngayon ito na mamalinis-linis. Wala kasi tayong palaran ng sigarilyo. A few moments later. So, ito na siya mga beeswap. Hindi pa yan tapos. Wala pa tayong palaran ng sigarilyo. Ito, hindi ko siya makuskus ng ayos kasi may mga singit siyang ganun. Hindi natin maayos. No? Hindi natin siya madaan sa liha. Pati aray. Hindi natin mahabol. So, yan. Hindi pa siya tapos. Ano natin ang palaran ng sigarilyo. Kung nakahanap tayo. Susin natin. Baka may kikislap pa siya mga beeswap. Sige, balik ako kaya. So, ayan mga beeswap. Ngayon ay gagamit ngayon tayo ng foil ng sigarilyo. Ayan. Kung mas maganda ay mas marami para mas maganda yung linis nyo. Mas makintab siya. So, ang gagawin muna natin, lagyan natin ng konting metal polish. Gamit ang basahan. Pahid lang natin. Bago natin kuskusin na rin foil yung sigarilyo. Isa lang kasi yung nakuha ko.
kasi natapon na yung iba ng aking tropa. So ayan, tapos kasi nyo lang ng ganyan. A few moments later. So ayun mga besiwap, ayan na yung aking naging resulta. Ayun lang muna sa ngayon. So kung marami kayong palaro ng yosi, ng sigarilyo, is kuskusin nyo siya halos araw-araw. Tapos o kaya man ng basahan na malambot, may kasamang metal polish, halos araw-arawin nyo hanggang kumintab pa yan. Nagkikintab pa yung mukod dyan, kaya lang is hindi ko ma-vlog ngayon ng diretso kasi is matatagalan. So sa ngayon ayun lang muna. Ito ay hindi na talaga matatagtag. Ito masyado na sila malalalim, hindi na natin mahahabol. Hanggang dyan lang muna. Natin yun naman ang resulta, diba? Simula sa simula hanggang sa dulo. So yun lang mga besiwap. So hanggang doon lang muna mga besiwap. Kayo na lang magpatuloy ng araw-araw na pagpunas nito. Yan, sana may natutunan kayo mga besiwap at nagustuhan yung video na to. Pasensya na kayo, medyo maingay. So yun lang mga besiwap. Bye bye.